Yan, ligpit na si tatay. Ang tatay, ligo muna. Marami naman bus dyan na Oh, madami dyan. Ordinary. Ano nga po at mag alas 2 na. Balatid ko na muna si tatay dun sa Nabwa. sir. Oh. Yung tatay. Ayun na si tatay. Malog na lang to. Gubaw ka? Kahit pumasahe. Sa loob, di pwede sa loob, kuya. Kasi nandyan yung gamit niya eh. Masikip doon. Tingnan mo. Saan ba na ito para hindi maipit? Saan na ba na ito ba yun? Baba mo tay. Saan kayo dito? Pitex, Pasay. Pasay tayo, Pitex. Pasay. Ayan po, nakakain na kami ng hitilo. At umuulan. At siguro parang di matutuloy yung gala namin ni Tilo. Parang dito puspon. Hindi na kayo magkain. Oo, puspon siguro. Tingnan na lang natin kung ano magiging lagay, magiging sistema. Oo. Just yan. Ay, liligpit na si tatay. Bali atid ko si tatay dun sa Nabwa. Bakasyon lang muna. Ganito po ang pag-click. Oo. Habang hindi pa pwedeng galawin yung tukod. Bakasyon muna ang tatay. Paano mo tayo rito? Sir. Hindi na para. Hindi man alam na rin kung paano. Bag. Lin, ang tatay ligo muna. Marami naman bus dyan na Oh, madami dyan. Ordinary. Pandala sa ordinary. Ordinary para mura-mura. Saka hindi hindi malamig. Oo. Ligpit na. Ligpit na ang gurang. Para yung trabaho. Saan ko kaya ito? Ay, saan ko kayo sa ribag. At magmamana dun sa higaan. Vince TV. Yan, ligpit na si tatay. Nakumpak yung ito ilagay. Yung bag ko ay jacket ko. Hindi na pwede ko gamitin. Bakit na yan? Magkano na sabi ko. Pwede doon walang kasapanan sa taas. Pwede buksan ko. Kumusta? Kumain na kayo? Oo. Diba? Yan, ligpit na. Ready na talaga si tatay. Ayaw na magpapigil ni tatay. Pinaalok nga ni Vince na biblit si Vince ng Alfonso. Para siya man si tatay. Sabi si tatay, kahit bumili ka pa, hindi na mapipigilan. Tol, ayaw nang papigil. Kahit bumili ka pa raw. Aray! Bigas na. Ha? Ayun lang ng labat, di ba po? Ligo ka muna! Tapos maliligo, umuulan pa, mamaya na rin umuulan pa. Mababasa ng ulan, maliligo. Lakas ng ulan eh. May adjust dito sa naparadahan. Ang pinturong ko pa. Na si tatay, naka na. At original yung sinturon ni tatay.
Na-ready na si tatay para sa bakasyon niya. Kabis na, nakaligo na. Ito na yung mga gamit ni tatay. Isang bag, laki. Ay, nabigay. Ha? Punto may alamit yun eh. Kay ano ata ito eh? Kay kuya ata ito, no? Kuya? No? Oo. Kuya James Q. Ito. Sa akin eh. Pula yan. Oo. Birthday mo ata yun eh. Yung may- may laman na talaga. Yung gin. Ito yata yung nalungit ko. Yung malaki. Doon yun sa akin galing sa tindahan ko. Doon siya bumili. Yan si tatay. Tatay, kalusi. Bakasyon sa Taguig. Hindi naman. Ano kan? Hmm? Hindi naman. Meron pa ako dito tayo. Matay, ang dagdag mo sa akin. Ang kain mo. Salamat na. Hindi mo. Mayroon pa naman akong pera. Hindi mo binag. Ito nga oh. Ay, Salamat Kuya Dipon. Pangkain ni tatay. Ano? Para may ano siya, budget sa biyahe. Pangkain mo lang sa biyahe. Para may budget sa biyahe tatay. Ilagay ko dito. Si Sir, tulog. At maya maya alis na kami. Pag-prepare na. Ready na yung ID ng senior. Inhale. Magkano yung ano niyan? Yung bawas sa biyahe. Masay. Pwede na. Pwede na yun. May anong tawag niyan? Pag senior na. Mayroong discount. May discounted pa rin tatay. Yung sa amin tay, ano na siya, 60 na siya. Hanggang ngayon, di pa rin siya nagiging senior. Yung tagi sa amin, 60 na. Nag-70 na yung ano, mayroon pa isa 70 na. Hindi naging senior. Hindi nila latag. Bata pa rin siya. Hindi, matanda na. Ang mahirap, di siya nagiging senior kasi junior siya. Oo. Junior. Hindi talaga mag-isip. Junior. Hindi yan ako. Oh. Hindi man ako paano. Loading yung tatay. Di ba? Hindi ako. Oo, kasi may senior siya eh. Oo. Junior pala siya. Hindi man na-aprobahan yun. Wala. Kaya problemado siya eh. Dali mo yung bag na yan? 70 na yung edad niya. Hindi siya nagiging senior kasi junior. Hay ka, bilhin ko na yung bag. 1,000. Oh? Oo. Binta mo na kaya, no? Bili mo na, tol. Oh, bilhin ko na lang yun. Bili mo na yung bag ni tatay. Magkano deal mo dito, tol? 1,000. 1,000? Pwede na yun. Parang di matutuloy yun. Kasi yung gamit, may iwan. Ay, lugi. Lugi 1,000 kasi may ano, may barina. Bibili ko yung 1,000. Oo. Tama na yan. Oh, 1,000 nga. Bibilihin ko yung bag. Oo. Pati yung laman. Akin na. Ito po, bininta ko na kay Vince David. 1,000 lang yan. Iiwan na to si tatay. Pati yung gamit niya. Hindi ko to ipapadala. Binayaran ko ng tatay. Wala kang lugi dyan kasi may barina dyan, may martilyo. Grinder. Grinder. Oo. Kahit mag per kilo na lang. Per kilo. Ang bigat eh. Magupit nga itong bag na to. Galing to kay ano, kay Kuya Jim. James Q. Doon pa to sa balata. Tibay. Ibay talaga to. Tibay. Maong. Maong, ganyan. Galing ibang bansa ata ito eh. Hindi, Shopee yan. Inol din pula. Shopee ba yan? Kala ko. Shopee. Galing doon. Padala. Sa pangalawang taon na yun o isang taon? Magdadalawang taon na ba yan? Kasi kay Rika to tayo. Isang taon na ba tayo kay Rika? Kay Rika to tayo. Mag-isang taon na, magdalawang taon na. Una-una niyo kaya Rika? Oo. Mag-isang taon pa pala. Isang Isang taon na kay Rika kasi ako nagsang taon na. Hindi, binigay ito doon tayo kay Rika to, gumagawa. Oo, kay Rika to. Mag-isang taon pa lang yan. Pagbalik sa barracks. Sinilas! Iniingatan talaga ng tsatsa yung sinilas niyang Kasi kanya pala yan, kala ko dyan. binili ko yan sa kanya. Oh?
Oo. Kaya, Ayos, tibay. Ingatan niya nga yan. Yung chinelas na luma, Wait, kumana na sa'yo. Kasama ko na to. Biling ko na to 500. yung pinaglimaan kita. Kasi yung sinilas ko, sinuot na rin ka nagpunta kami doon. Oo, di na nakabalik. Hindi, sinuot niya papunta sa kalsada. Pagbalik, hindi niya nasuot, iniwan doon. Hindi ba? Ano niya? Pagbuli, kaya nakapaan ako pagbuli. Uwi namin, tapos ano? Anong pumunta tayo? Nagabi na? Oo nga, no. Enjoy tayo. May sasakyan naman, kaya Oo. tayo kahit po. Enjoy, wag gigil. Ha? Wag gigil. Dahan-dahan lang Hindi ka, tayo. sir. Ang plano mo? Kaya din kita. Bibili ko din yung mo. Malungkot si Tilo. Hindi, Di natuloy yung gala namin. Hindi. Next time na lang. Kaya bibili ko din yung bag ni sir. Ay, ako sir. Ako rin. May laman eh. Pwede na 2,000. Next time na lang po kami maggala kay Tilo. Pwede na Siguro, 500 yung bag ni sir kasi kung mali. bukas, kasi anuin ko muna si tatay. Atid ko muna si tatay sa Nabwa. Naboses sa akin. Tapos alanganin na rin kasi kung tutuloy pa yung gala kay Tilo. Ay, alam na si Vince na lang. Dito lang kami tiko. Ha? Dito lang kami. Gala mo sana, dun sa puntang Bula. Walang tao dito. Baka mawala yung helmet. Baka wala yung helmet na. Kung wala yung mga helmet. Eh wala naman dito okay naman mga tao dito. At yung iiwanan daw sa'yo ni tatay, yung brief. Wala nga mga labang ang sabi. Walang labang. Bintero kay Bustoyo. Bustoyo, bilhin mo yung brief ni tatay. Ano nga po at mag alas 2 na. Balatid ko na muna si tatay dun sa Nabwa. Sir, Oo. Yung tatay. buhat talaga ang bag. Oo. Baka hindi ko Ayan po, si tatay nandun na. Ayun na talagang magpabigil. Si Tilo, pasensya na po kayo, di kami natuloy ni Tilo. Tilo, di tayo tuloy Tilo. Ha? Pasensya na, next time na lang tayo. Ha? Next time na lang. Ayan si Sir. At ayun. Binigyan din natin si tatay ng pang budget niya sa biyahe, pang kain. At kami Tilo, next time na lang na maggala. Bakasyon muna kasi yun nga, papatibayin kailan kasi bago baklasin yan yung matibay na talaga yung slab. Dito na sumakay. Oo. Gitna. Okay? Okay na sa'yo? Hindi ka matumba dyan? Sa harap ko kaya yan? Subukan ko. Baka malaglag ka eh. Ayusin natin. So, malapit na kami ni tatay sa Nabwa.
biyaheng ano, biyaheng Naga. Nabuhay. Ha? Wala. Naga. Naga. Ayun na si tatay. Maloob na lang to. Kubaw ka? Eh, pumasahe. Sa loob, hindi pwede sa loob, kuya. Kasi nandyan yung gamit niya eh. Ano, masikip ba ang tingin mo? Saan ba nagka parang di maipit? Saan ba nagkabay? Baba mo tay. Saan kayo dito? Pitex, Pasay. Pasay tayo, Pitex. Pasay. Pitex, Pasay. Pasay. Wala si tatay. Wala si tatay. Sige, sige. Ingat tay.